Ang inyong lingkod ay nagagalak na makiisa at makibahagi sa Earth Day celebration at magbigay ng unting aral sa pakikiisa sa pangangalaga ng ating nag-iisang tirahan, ang daigdig. Naway kayo makapulot ng aral at inspirasyon sa ating talakayan. As part of the Earth Day celebration, we are going to tackle the role of indigenous people in the ecosystem. So before we start, we're going to define the word indigenous people. At tayo ay kumalap ng mga impormasyon patungkol sa mga indigenous people mula sa iba't ibang sangay at ahensya na meron tayo. So from UNESCO, accordingly, IP are those who live in all regions of the world and own, occupy, or use some 22% of global land area, numbering at least 370 to 500 millions. Indigenous peoples represent the greater part of the world's cultural diversity and have created and speak the major share of the world's almost 7,000 languages. And according to United Nations, IPs are inheritors and practitioners of unique cultures and ways of relating to people and the environment. They have retained social, cultural, economic, and political characteristics that are distinct from those of the dominant societies which they live. So tingnan naman natin sa World Bank, accordingly, indigenous people are distinct social and cultural group that share collective ancestral ties to the land and natural resources where they live, occupy, or from which they have been displaced. The land and natural resources on which they depend are inextricably linked to their identities, culture, livelihoods, as well as their physical and spiritual well-being. They often subscribe to their customary leaders and organizations for representation that are distinct or separate from those of the mainstream society or culture. So many indigenous people still maintain a language distinct from the official language or languages of the country or region in which they reside. And according to IPRA law or Indigenous People Rights Act law, indigenous cultural communities or indigenous peoples refer to as group of people or homogeneous societies identified by self-ascription and ascription by others who have continuously lived or organized communally bounded and defined territory and who have under claim of ownership since the immemorial occupied, possessed, and utilized such territories, sharing common bands of language, customs, traditions, and other distinctive cultural traits, who have, through resistance to political, social, and cultural inroads of colonization, non-indigenous religions and cultures, became historically differentiated from the majority of Filipinos and so forth. So, sa makatuwid, when you say indigenous people, it is ethnic groups or original inhabitants in an area, place, who have retained their customs and traditions. So, indigenous people ay mayroong natatanging kaalaman at ito ay tinatawag nating IKSP or Indigenous Knowledge System and Practices. According to Donato and Kinomis 2016, IKSP are local knowledge developed over centuries of experimentation and are passed orally from generations to generation. It was found to be an important catalyst to sustainable development due to their direct connection to resource management and conservation. So ito yung mga nakasanayang nakagawian at subok na nila na ito ay epektibo sapagkat ito na ay nagiging parte ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at pamamaraan sa kanilang lipunan o kanilang kinabibilangang lugar. So gamit ang mga katutubong kaalaman, no, tumutulong ang mga indigenous people para protektahan ang ating kapaligiran, no, labanan ang climate change at manatiling matatag sa kung anuman ang mga disaster or calamities na dumarating.
Accordingly, they safeguard 80% of the world's remaining biodiversity. 80% of the world's remaining biodiversity. So sila ang nangangalaga niyan. So over 20% of the world's tropical forest carbon is stored in indigenous peoples, territories, and Amazon basin, Mesoamerica, the DRC, and Indonesia. So here in the Philippines, 10% to 20% of the national population are indigenous people based on 2015 population census. So 61% ay matatagpuan sa Mindanao at ang 33% ay sa Luzon at ang 6% naman ay matatagpuan sa Visayas. So 85% naman of our country's biodiversity ay matatagpuan sa mga lupaing ninuno na tinitirahan ng ating mga kapatid na katutubo. So ano ba ang karakteristik ng ating mga katutubo? Close attachment to ancestral land, territories, and resources. Ika nga, land is life. Land is the territorial base that is indispensable as the living space for the community and in its resources for food and other needs and is directly related to their culture and immediate environment. So buhay ang lupa. So minsan, tayo nagtataka kung bakit walang mga suot na tsinelas itong ating mga kapatid na katutubo. So minsan kami rin ay nagtatanong kapag kami ay nagpupunta sa mga lupain na kung saan naninirahan ang ating mga kapatid na katutubo at kapag nagtatanong tayo bakit kadalasan mas gusto nilang tinatanggal ang kanilang tsinelas sa kanilang mga paa, ay sinasagot nila tayo na ayaw nilang nailalayo sa katawan nila ang lupa sapagkat bahagi ang lupa ng kanilang buhay at ng kanilang pagkatao. It is the material basis of their collective identity and survival as indigenous peoples. Their land is the holistic concept encompassing not only the land but including its resources. Kabilang dito ang rivers, forests, the flora and fauna, the material and underneath, and air above. So ang kanilang paniniwala, ito ay hindi gamit lamang na ipinagbibili o pag-aaring ipinagbibili o pinagpapalit. Kung hindi, ito ay kinakailangang palaguin para sa mga susunod na henerasyon. Ganyan ang kanilang view when it comes to natural resources o mga lupain na kinabibilangan at pag-aari nila. Gamit ang mga katutubong kaalaman, narito ang ilan sa mga ebidensya sa kung paano pinangangalagaan ng ating mga katutubo ang ating kapaligiran. Isa na nga rito ang kilalang rice terraces. Dito ay mayroon silang tinatawag na muyong o yung woodlot. So, ano ba itong muyong? No? Ayon dito sa pag-aaral na isinagawa ni Camacho et al. Na may pamagat na indigenous knowledge and practices for the sustainable management of Ifugao Forest in Cordillera, Philippines, no? Batid umano ng mga Ifugao ang relasyon ng kagubatan sa water table at kung paanong ito ay kinakailangan upang masustain ang pangangailangan na tubig bilang sangkap sa pagpapalaki ng kanilang pananim at bilang gamit na rin sa kanilang pang-araw-araw na buhay. So, lahat tayo ay magtataka kung paanong napapanatili nila ang sapat na supply ng tubig bagamat sila ay nakatira karaniwan sa matataas na bulubundukin. So, Ifugao are aware, accordingly here, no, Ifugaos are aware of the relationship between forest and water table and hence retaining verdant cover at the hilltop will create a stable water source. So dito sa picture dito na ipinapakita natin, ang woodlots ay makikita dito sa mataas na bahagi at sa paligid nitong rice paddies na tinatawag natin o yung payo. Ito, ang larawan na to ay mula naman sa pag-aaral
na may pamagat na Resilience and Adaptability of Rice Terrace Social Ecological System, a case study of a local community's perception in Banawe, Philippines. No? Ito ay isinagawa ng mga researchers upang mas maunawaan ang cycle ng buhay nitong rice terraces. So, the scientific explanation about this picture ay nagkakaroon sila ng sistematikang pamamaraan, no, na kung saan ang rice paddies ay napaliligiran sa mataas na bahagi ng woodlots o yung tinatawag nilang muyong. Dito mapre-preserve yung mga tubig na kinakailangan pababa papunta rito sa ating mga payo o rice paddies dito sa rice terraces natin. So, mas maraming woodlot na nakapaligid or muyong sa ating mga rice terraces, mas marami ang tubig na pre-preserve nila para ma-sustain ang pangangailangan na tubig ng kanilang pamananim, gayon din sa mga nakatira dito. So, yun yung pinagtatakahan natin, bakit nananatili, no, na matibay at matatag ang rice terraces. Ito ay katutubong kaalaman at ito ay siya ring mapapakinabangan natin kung paano natin, no, gagawin sa mga lupain na kung saan nakakahalintulad sa mga bulubunduking lugar dito sa Mountain Province. Ang ating mga katutubong aita rito sa Zambales ay may pamamaraan din sa kanilang pagtatanim. Sa mataas na bahagi ng kanilang gasak, sila ay nagtatanim ng mga saging at iba pang punong kahoy na maaaring mamunga. Gayon din, dito sila nagtatanim ng sweet potato or kamote sapagkat ayon sa kanila, mas maganda ang paglaman ng bunga or pagbunga ng kanilang kamote kapag hindi ito nabababadan ng tubig. Gayon din, sa bandang babang bahagi, dito sila nagtatanim ng palay sapagkat yung mga umaagos na tubig from the top of the hills ay yun naman ang napupunta sa kanilang palayan. So ito ay adaptation, no, ng ating mga Aita farmers. At dito masasabi nating sila ay resilient sapagkat alam naman natin na hindi ganun ka-stable ang kanilang lugar dahil na nga sa lahar flow, pero nananatili sila, no, sa lugar na yan at pinagyayabong ang kanilang kapaligiran at patuloy na namumuhay. Isa pang pinakikita ng larawan ay ang katatagan at ang kakayahan, no, na mag-adapt ng ating mga Aita farmers sa sitwasyon ng kanilang lugar. Narito na nga ang pagtatanim ng palay sa lahar-laden area. Ito ay may lawak na 3 hanggang 5 ektarya bawat pamilya. So dito gumagawa sila ng direktang daluyan ng tubig na nagmumula sa Mount Pinatubo patungo sa kanilang mga tanim. So dito may papakita, no, ng ating mga katutubo sa kanilang kakayanan mag-isip, no, at kung paano nila pakikisalamuhaan ang takbo ang sistema ng panahon sa kanilang lugar na kinabibilangan. So hindi po madali magtanim ng palay sa lahar-laden area pero nakikita natin sa pamamaraan ng mga katutubo ay nagagawa nila ito. So dito sa bandang Botolan area, no, makikita nyo po ang practice ng ating mga katutubo at dito ay mano-mano nilang ginagawa ang pagtatanim. So they use hand tools gaya ng asarol, pala, no, mapagpatuloy lamang ang kanilang pagtatanim. So ito po yung kahalagahan ng tinatawag nating IKSP, no, or indigenous system and practices na dapat natin na makita at mapag-aralan upang sa ganun magamit din natin upang mapangalagaan ang ating kapaligiran, ang ating likas na yaman. So, marami pa po, no, na mga pamamaraan meron ng ating mga kapatid na katutubo at sa mga pamamaraang yan tayo ay mamamangha at gayon din makikita natin kung paano nila pinapangalagaan ng ating kapaligiran na magkaminsan ay kapalit na ang kanilang
buhay. So dito po, meron po tayong mga nakitang puntos na kung saan noon pa man ay kabilang na sa pag-aaral na ginawa no dito sa General Framework for Protection and Promotion of Indigenous Knowledge System and Practices in the Philippines. So tayo po ay nanguha pa rin no ng mga findings patungkol dito at sa tingin natin ay ito ay naakma pa rin sa ating panahon. So narito po yung mga strengths na nakikita natin sa indigenous knowledge system and practices in the Philippines. Ito ay nailathala noong taong 1998 pa, no? Pero ngayon binubuhay natin sapagkat ito ay nakikita nating naaayon pa sa ating kasalukuyang panahon. So what is the overall assessment and trends no in the ancestral domain and IKSP? When you say ancestral domain, ito yung mga lupaing ninuno, no? So dito nakita natin yung strength. First, simple and easy transmitted to younger generation. So it is catered to the level of understanding of local folks and that of other children and grandchildren. They are easily communicated and learned by practice and apprenticeship. So, dito sa number 1, kung inyo pong malalaman no sa ating pagmamasid sa mga katutubo dito sa Botolan, sa Aita, 7 taong gulang pa lamang at that early age no of a young boy, Aita, tinuturuan na sila kung paano magbungkal ng lupa, paano magpalaki ng kalabaw, at kung paano gamitin ito sa kanilang pagsasaka. At that age, no, at that young age, marunong na ang mga kabataan no sa lugar ng ating mga katutubo kung paano mamuhay. At gayon din, sinasabi dito, one of the strength of IKSP is low cost, locally available. So as these practices are rooted to local resources, these are easily within their reach and easily avail of as low cost or gratis basis. So hindi na kailangan nilang gumastos sa mga ganitong pamaraan sapagkat ito ay available sa kanilang lugar, no? Third one, affinity to and harmony with nature. The IP uphold the integrity of land, forests, and natural resources. They live with nature and by nature. Their respect of sacred sites conforms to environmental conservation and management. They have a system using resources without causing undue stress to such resources. So ganun po ang ating mga katutubo, no? Sila ay gumagamit ng mga natural resources na hindi na ikukompromiso ang mga susunod na henerasyon at gayon din ang kaligtasan ng kanilang kapaligiran. Another thing is sustainable. So, the employment of their IKSP in the development and management of resources has rendered such resources ecologically stable, productive through time, no? Talagang sustainable po ang IKSP ng ating mga katutubo. Another one is a strong sense of community and cooperation. So yung ating Banawe rice terraces po, mahirap gawin yun ng isang tao, but then part of their culture, no? Ito ay ginagawa nila within the community. At dito pinapakita yung solidarity at pagtutulungan na meron sa kanilang lugar. Then another thing, health and environment friendly. So as the IKSP shunts from the use of external inputs like chemicals, so the resulting products are safe for the health and conservation of the environment. Sabi nga nila, huwag kang matakot, it's organic. No? And seventh one, self-reliant, because it's promote reliance on the own capacity and resources. It's also encourage expression of creativity, ingenuity, and spirituality.
So makikita po natin, no, kapag ang mga katutubo, pag kumilos sila, wala man silang reklamo, no? Basta sasabihin na lang nila sa atin, kailangan natin gawin ito sapagkat ito ay biyaya ng may kapal. Kung hindi natin gagawin ito, wala kaming kakainin. Kung hindi kami magpapagod, saan naasa ang pamilya namin, no? Diyan mo makikita yung self-reliant ng ating mga katutubo. Sa totoo lang po, no, sila ay napakasisipag. However, meron din tayong mga nakikitang weaknesses. First is the displacement of IP from their ancestral domain. So ano ba yung nagiging dahilan kung bakit sila ay nadi-displace sa kanilang mga lugar? Since the IKSP as rooted in their land and resources, their displacement from such and disruption due to intrusion by so-called development projects are tantamount to threatening them and their IKSP. So, kadalasan po ng mga katutubong kaalaman ay natututunan nila sa kanilang ancestral domain o sa kanilang katutubong lupain. Pero dahil nga sa mga nangyayaring development o mga proyekto, minsan sila ay pinaaalis sa kanilang mga katutubong lupain at dahil dito, no, nawawala yung pagkakataon na pag-aralan nila ang kanilang koneksyon sa ating kapaligiran na makikita lamang nila doon sa lugar na tinatawag nilang lupaing ninuno. And another thing is the death of old folks who are holders of their original IKSP. So, kung inyo pong mapapansin, no, wala tayong mababasang isinulat ng mga matatandang katutubo patungkol sa kanilang katutubong kaalaman. So, ito ay naipapasa sa kanilang mga anak at mga apo orally, no? Sa verbally lamang at dahil diyan, no, kapag sila ay hindi nakapagpasa ng mga ganitong kaalaman sa kanilang mga anak at apo, hindi na ito na i-preserve. Kaya nga magpasa hanggang ngayon, no, tayo ay mayroong mga ginagawang pamamaraan upang sa ganun ma-account natin itong mga tinatawag nating mga katutubong kaalaman. So third one, low appreciation of IKSP among younger generations. No, bibihira po, no, yung mga kabataan na may pag-ibig pa sa IKSP or katutubong kaalaman. At marahil nga ang ibang kabataan ay hindi pa rin ito nalalaman. So, bakit kaya hindi nila ito nalalaman? Siguro hindi pa ganun kahinog, no, yung pamamaraan ng ating mga institusyon upang pakilala o maipaalam sa ating mga mag-aaral itong mga katutubong kaalaman na may likas na batayan upang tayo ay protektahan, no, sa mga kalamidad at iba pang uri, no, ng mga hindi natin kontroladong pangyayari. And fourth one, younger generations of IPs in culture crisis. No? Bakit kaya sinabi yan? Because with various external acculturative forces, the younger generations of IPs are in culture crisis. They are caught between imbibing seemingly better ways of seeing and doing things over and above the traditions and practices that they were born with. No? So, yun yung isa sa nakikita nating dahilan kung bakit nagkakaroon, no, ng weak point ang IKSP. And fifth one, lack of organization among IPs. No? Marami tayong isinusulong na programa sa para sa mga indigenous people, particular na dito rin sa San Marcelino. Pero makikita nga natin dahil lack of organization, magpasa hanggang ngayon, hindi pa natin alam kung sino ang umuupong IPMR sa kanilang bayan, no? Hindi natin maipurgo ang ating mga gawain sapagkat ang mga gawain po ng ating institusyon para sa indigenous people ay hindi basta-basta papasok o gagawa ka na lamang. Ito po ay dumadaan muna sa proseso na kinabibilangan po ng mahalagang tao sa kanilang lugar.
particular na nga po yung tinatawag nating IPMR. So sana nga po dito sa San Marcelino ay matugunan na po ang problema natin kung sino ba talaga ang uupong IPMR. Ganon din po sa mga lugar na meron sila, no, sa kanilang mga lupain. Pagka minsan dahil nga wala tayong sapat na komunikasyon o wala silang sapat na komunikasyon dahil layo-layo ang kanilang mga tahanan, pag may mga gagawin ay it takes time para sila ay maorganisa. At alam naman natin pag ganun ang pamamaraan na nagiging mabagal ang komunikasyon, naaapektuhan po yung ating mga gawain. Pero po dito nakita po natin yung mga oportunidad na pwede nating gawin. First, integration of indigenous knowledge and practice on education. So tayo ay may tinatawag na CMO number 2, series of 2019, na kung saan dito sinasabing we need to integrate the indigenous people studies in education. At dito po, isa po itong oportunidad upang tayo ay magsagawa ng extension research and collaborative approach programs and projects for IPs. So hindi po ganoon kadali na gawin ang trabahong ito kung hindi po magkakaroon ng collaborative approach mula sa iba't ibang ahensya, no, ng ating gobyerno. Ganon din yung mga non-government organizations. Kailangan po natin magsama-sama upang sa ganon ay mapagtulungan natin ang mga proyekto o mga gawain na magpapatibay po sa mga pagpapatatag ng katutubong kaalaman at kultura. May nakita rin tayong threats, no? And the threats are the following. First is influx of outsider into IP's ancestral domain. So the bring mountain pressure on limited land and natural resources to the extent of marginalization of the land and afterwards its original IP occupants. So kung mapapansin natin, no, maraming lupaing katutubo ang pinapasok ng mga outsiders. At dito, no, alam naman natin ang ating mga katutubo, natural na sa kanila ang hindi nakikipagtalo. Natural na sa kanila yung mataas ang moral na hindi nakikipagsagutan o mahiyain kung tinatawag. At dahil dyan, sila na yung lumalayo. Imbes na sila yung makipaglaban sa kanilang karapatan at dahil nga ayaw nila ng gulo, sila pa ang lumalayo. No? Pangalawa, exposure to outside culture and other influences. Lalo na po sa panahon ngayon, no, napakarami na pong mga rason in order for them, no, na magkaroon ng exposure sa outside culture. So, this may later led to change of thinking and doing, which undermines continuity of their own IKSP, no? Dahil sa exposure nila sa outside culture, pwedeng maapektuhan yung kanilang mga nakagawian, no? And another thing, political intervention from people in power. Masyadong controversial din po yan. Pero dito ay sinasaad nga, some of these people use their possession and influence to exploit ancestral domain resources. No, kung inyong aaralin, karaniwan po sa mga na-exploit na lugar ng mga makakapangyarihang tao ay ang lupain ng mga katutubo sapagkat nga ito ay maraming yamang likas at dito no pwede nilang angkinin, pwede nilang sirain, no, madagdagan lamang ang kanilang yaman at kapangyarihan. No, another thing is armed conflict affecting ancestral domain. Ngayon po, napakaingay ng usaping iyan, no? So, paano po ba nangyayari yung armed conflict? So, the threat comes not only in uncertainties for free practice of their IKSP, but for their constant exposure to armed conflict. No, karaniwan sa Mindanao po, no? At dito rin sa bandang San Marcelino area, but then alam ko po na ang ating lokal na pamahalaan
kabilang po ang iba't ibang ahensya sa pamamagitan na rin po ng kasipagan ng NCIP, no, tinutulungan po ang ating mga katutubong AITA ngayon na mailayo sila sa ganitong gawain na kung saan meron silang tendency na mapabilang sa mga armadong grupo, no? And another thing is presence of IP in environmentally unstable areas. Karaniwan po yan dito ulit sa probinsya ng Zambales. Alam naman po natin na kapag tag-ulan, no, kapag nag-aalboroto na rin ang bulkang Pinatubo, nagiging unstable sa kanila itong areas na to na kailangan nilang lumikas, no? At sa paglikas nga na yan, nakakalimutan nila kung ano yung kanilang mga nakagawian kapag sila ay naipupunta na sa mga resettlement areas. And somehow during the time during the eruption of Mount Pinatubo, napakarami ring katutubo ang namatay, hindi dahil sa pagsabog ng bulkan, kung hindi dahil naidala sila sa lugar na hindi talaga nila nakasanayan. At kung mapapansin natin, no, karaniwan sa mga nai-resettle na mga katutubo, kung tatanungin mo sila tungkol sa kanilang mga ninuno, no, nalilimutan na nila at pagka minsan wala talaga silang alam sa kanilang pinagmulan, no? At huli po is abusive laws and policies. No, kung bakit natin nalagay ang abusive laws and policies, alam naman natin, hindi po tayo bulag dito sa Zambales. Minsan nga nag-uusap kami niyan ni Ma'am Ignacio, no, talaga pong nakakalbo na, no, karamihan sa mga ating likas na yaman, no, at nagkakaroon ng quarrying, mining, and so on. So bakit nangyayari yon? Kasi yung ating batas ay naabuso at may mga pulisiya tayong hindi akma, no, para protektahan, o sabihin natin walang pangil na mga pulisiya, no, para protektahan ang ating mga katutubong lupain at ang ating natural resources. So, dito po nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa role o papel ng mga katutubo sa ating ecosystem o sa ating kapaligiran. So sa ating pong pagtatapos, no, umaasa po ako na meron kayong natutunan at kahit man lamang ay nagising ang inyong isipan sa kung paano po ng ating katutubo ay may direktang koneksyon sa ating kapaligiran at meron silang angking kaalaman para tayo ay maprotektahan. So, dito po iiwanan ko ang isa sa mga sikat na proverbs from Native Americans. Accordingly to them, we do not inherit the earth from our ancestors. We borrow it from our children. So kailangan po natin itong protektahan. Mahalin at proteksyonan din po natin ang karapatan ng mga katutubo at tayo po mismo ay kumilos upang maprotektahan ang mundo sa anumang uri ng karahasan na magpapahamak sa kanya para siya ay malugmok at masira. Maraming salamat po.